airport. Kasama ko sila mama. Andun si mama may kausap. Si baby, tsaka si Mark, andun sa kabila. And nagamit ko again pag-vlog ay yung aking phone. Tinatry ko siya guys for the whole day. At tignan natin kung maganda yung kanyang quality. So, andito na kami sa baba. Ang boarding namin ay 11 PM pa. It's already 9:53. And via Asiana yung sasakyan namin papunta ng Korea. Tapos, ang travel time namin, parang 13 hours. Sana maging okay si baby kasi hindi pa rin siya natutulog. At si mama tawa ng tawa doon na yun. Ewan ko ba dyan? Teka, tignan nyo. Ayun, tawa ng tawa. Ano ba, nakalimutan namin yung stroller ni baby sa bahay. Nawala na sa isip namin kasi mahaba yung stroller guys. Tapos magaan pa siya. Binili namin siya for this trip. Pero nakalimutan namin guys kasi iniwan ko siya dun sa garage. Isang oras pa yung hintay namin and kinakausap ko din yung best friend ko sa messenger. Hopefully okay yung sa kanya, maging smooth lahat. Kasi an hour ago, nakaalis na siya. Hi, baby! Hi guys! Nandito na kami sa Korea. Tapos na aming 13-hour flight. Kami pa yung sundo namin. So, immigration muna. And then, we'll be back. Hello! Welcome to America! Hi! Mr. Kim. Hi guys! Hello! We're here in Korea! Si Bess hindi nakita. Thank you kay Mr. Kim. Ang bait niya. Hello! Hi! Sa wakas, naka-check-in na kami. It's 10 AM guys. And mag-room tour na tayo. So, eto guys, we have a family room. Tapos, king size na bed. Tapos, meron kami parang twin size na bed. And then, right over here, meron silang pa-vanity na maliit. And meron din ditong, ayan, closet. Tapos guys, kapag naglakad ka papunta dito, andun yung door kung saan kayo papasok. And ito yung kanilang CR, which is decent. Kasi before, ang liit ng CR namin. And may malaki silang ganyan. Tapos, tub. Yan. So, yun lang. Teka, mag-hi tayo. Hello! Hi guys! So, we're done. Nakahanap na kami ng ano ni baby, ang tangi to stroller. Sa wakas, dito pa kami nakahanap sa Lotte Mart. And eto, bit-bit ko na siya, pina-assemble ko na guys. Pasensya na akong shaky kasi medyo tired na and wala pa kaming lunch ni Bes. Tapos magta-taxi na kami pabalik ng hotel and sana makakain na kami. Yung panga ni Bes lumulutang na. Yeah, so babalik na kami ng hotel nang matapos ng aming kalbaryo. Ayan. Bye, stroller. Okay, Mark. Dun. Sigurado ka ba yung pinamili natin nasa likod? The last time I checked.
Meron siya nabili guys, oh. Pa-share ka naman dyan. Paambon ka naman dyan ng makeup. Wala na, pulubs na tayo pag-uwi. Mag-haul tayo guys. Kumain pala kami ng odeng. Masarap pala siya. Fairness. Ding. Tingnan mo yung mukha ko, oilies na. Di ba? Oily na rin. oilies. I know, oilies. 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 I know, masa ka. Nagbebenta ng tubig. 10 piso isa. Benta-benta ka. Ma'am, bilis na kayo ma'am. 10 pesos isa. Galing pa to sa US. Siyempre sa bagahe mo. Galing sa bagahe ko. Mina. Ano hindi nyo ba alam si Alex gusto ko binubukas? Pumunta tayo ng Korea para magbenta ka ng tubig. Yung totoo magbenta ko ang tubig. Nagtitinda siya dito sa Korea ng tubig. At least may water na akong dala. Hi guys! Andito kami sa 7-Eleven and bili lang ako nito. Gusto kong matry. Sila mama andun. Baka makita nila ako nag-film. So, tago-tago tayo pag may time. Hi, Bes! What's up? Yongdong! Ano? Yongdong. Siyempre yung baby ko, oh. Going home! Hi guys! So, pabalik na kami ng hotel. And ito na yung end ng aming day 1 dito sa Korea. Hindi na kami guys nag-vlog sa Myeongdong kasi babalik din naman kami ng ilang beses pa. Siguro mga twice pa or thrice. Malapit lang siya sa hotel. Pwede lang lakarin. And papahinga na kami kasi pagod na talaga. Like jet lag. Si baby gising na gising, mulat na mulat. At sila ng tawa. Oh. Diba? Yun. Ito pala guys yung yung walker ni baby. Binili namin for 150,000 won or $150. Mga 8,000 pesos siguro. Ayun. So, pauwi na kami. Gusto ko na maligo. Ang oily-oily na ng mukha ko, guys. Dito lang nag-oil up yung mukha ko. Feeling ko sa Philippines, bonggang-bongga ang pag-oil up ng face ko. Which I like. Kasi, pagbalik namin ng US, for sure, dry skin na naman. So, walk, walk, walk.